Good morning mama! Today is Thursday and it's November 21, 2019 and it's 8:30 a.m. Kagagaling ko lang sa palengke. And I want to share with you kung ano yung mga napamili ko sa halagang 700 pesos. But for that, mag-Lazada Haul muna tayo. So dumating na lahat yung mga items na nabili ko. Last sale, Lazada 11/11. So I want to share with you. Haul muna natin yung mga nabili ko last Lazada. 11/11 sale. So, yesterday lang sila lahat na kumpleto. So, for like 1 week, nagpa isa-isa yung delivery ng Lazada. Which is understandable naman kasi maraming namili ngayon. At nakita ko sa Facebook, isang courier yata, yung JNT, sobrang tambak yung delivery nila. Actually, yung ibang nag-deliver ng Lazada is gabi na 9:30 p.m. Sabi ko, Kuya, bakit sobrang gabi naman kayo mag-deliver? Sabi niya, Ma'am, kahit gabi, tinatsaga namin deliver lahat. Kasi babalik pa daw sila ng warehouse kapag hindi nila na-deliver lahat yung mga binigay sa kanila for that day. So, very hassle. So, makikita ko na-appreciate ko naman yung mga courier. Pag ganun, sobrang gabi, pupunta pa rin sila. So, ayun. So, start muna tayo sa palaging nasa cart ko, which is yung Mami Poco na diaper. So, si baby is large na, and this one is for 40 pieces. I believe nasa 300 plus to. 500 to, less 35% off yung Mami Poco last sale. And there are free shipping. So, ginarap ko na yung opportunity bumili. Isang pack niyan. Tapos, meron din tayong isang pack ng Mami Poco pants. It's 44 pieces. Dalawa yung binili kong ganyan. Nasa lagayan na yung isa. Isa sa mga tinatambayan ko nung Lazada sale is yung True Value and yung Handyman. Ewan ko, panutuwa akong tumingin ng mga items. Yung mga pambahay, yung mga pang-organize ng kitchen. Like yung Glad na acrylic nila. Naka-sale yun last time. But sabi ko sa sarili ko, hindi mo na ako bibili. Next time na lang. Kasi nakita ko tong mga organizer. This is from the brand Built. And this one is 294 pesos. Naka 30% off din siya, I believe. Lagayan siya ng water. Maganda yung tela niya, makapal. And may lagayan siya ng cellphone. And then may strap. So, gagamitin namin to kapag aalis kami. Kasi usually, pag naalis kami ng bahay, namamasyal kami ng bata, may sarili talaga silang baon ng tubig. Pinagbibitbit ko sila ng tubig kasi ayokong bumibili ng tubig sa labas. Bukod sa mahal, mas maganda pa rin yung may dala sila. Anywhere they go, may dala silang tubig. Kasi masyado silang bilis mauhaw. Tapos, if you're looking for a good travel organizer na very sturdy and talagang maganda yung quality, I highly recommend this brand, La Poche. Ito. La Poche siya. Naka-sale to. Naka-sale siya last Lazada for 70% off. And, ang nabili ko na lang, naabutan ko, mabilis na ubos yung malaki nito. So, nabili ko na lang is small. Ayan. Kaso, isang zipper lang to. So, nasa 200 plus lang din to. And, super tibay nito, guys. Meron ako nito isa. Pakita ko sa ina. Ayan. Kaso, ito dalawang zipper. So, pwede dyan. Pwede dito. Ayan. Ito yung ginagamit ko kay baby. Kay Iris to, nung maliit siya. So, ilang taon na sa Iris ngayon? 6 years. So, 5 years ago, ito yung mga La Poche. Meron kami nito malaki. Red, blue, and green. Ito siya kalaki. Tapos, double din yung zipper. Pakita ko na lang sa next video ko na kasi nakatago. So, ito yung ginagamit namin kapag aalis kami. And very maganda talaga kapag may mga travel organizer ka. And ito, super tibay nito. Hindi katulad ito ng mga nabibili nyo
sa Divisoria o yung sa may mga sa Shopee, sa Lazada na manipis yung tela niya and madaling masira to. Ito hindi. Sobrang highly recommend ko na maganda to. So, abang na lang kayo ulit. Mag-aabang din talaga ako if may sale ulit ang Lazada. If magsisale pa rin sila. So, kunin nyo to. Hanapin nyo yung brand na La Poche or La Poche. So, luggage travel organizer. May mga sizes siya. Ayan. Small or medium or large, medium, small. I believe yung amin is large. Tapos meron din kami nito nung pang hygiene kit siya, color red. So, pakita ko na lang ulit kasi nakatago siya. So, next sa item sa Lazada is from Mostela. So, ito naman yung binili ko ngayon for baby Eliana. It's a 2-in-1 cleansing gel, hair and body. Tapos, very generous nung Mostela kasi ang dami nilang freebies. Like this one, Mostela Stellatopia ointment. Nakikita ko to, I believe is nasa 800 pesos yung full size niya. But binigyan nila ako ng sample size. Very timely kasi si Eliana is may rashes. So, tingnan natin kung maganda siya. And, konti lang yung ano yan. And, meron din silang binigay na sachet. Like nung ito, full size nito. And ito pang, I believe pang mommy to, body firming gel. It's Mostela Maternite. Or Maternite. Hindi ko ma-pronounce at hindi ko mabasa yung nasa likod kasi Mostela is from Made in France. So, thank you Mostela for the freebies. So, second time ko na nag-order sa kanila. Every time naglalasada sale. Sana sa next time, meron pa rin ulit freebies. Next, nabili ko is yung favorite kong wipes from Unilove. So, 267 to. Apat na malaki. Ayan. Tapos, dalawang maliit. So, itong maliit, ito yung dinadala ko sa baby bag ni baby. Kasi magaan siya. Handy. Isa sa kotse, isa sa baby bag. Tapos, ito sa bahay. Not unless, nabawasan na to, dinadala ko siya sa baby bag. But, kapag puno pa siya, hindi ko muna siya dinadala kasi ang bigat niya. Kaya siguro rin itong, actually, this is 100 wipes. Unscented to. Meron nitong scented yung color orange. But, ito yung binibili ko. Sobrang ganda ng wipes na to. Review ko na to, or actually, shinare ko na rin to sa last video ko, sa last Lazada Newborn Essential haul ko. Link ko na lang dito sa description box na ang linis ko ng bottle. It's from Tiny Buds. So, tatlo yan. It's 3 for 298. So, naka-sale din siya. Ayan lang naman yung napamili ko last Lazada haul. And also, one tip mga mami, kapag may mga ganyang sale like sa Shopee and Lazada, make sure na yung shipping fees hindi naman ganong kalaki. Kahit kasi nakasave ka sa item o nakasale ka, pero tatagain ka naman sa shipping, so bali wala lang din. So, ngayon, doon sa napamili ko, lahat ito is for 200 pesos lang yung shipping ko. So, okay na din. Free shipping yung mommy po ko o yung diaper. So, nakalas na ako, nakasave pa ako ng shipping. So, yun lang. Yung tip ko ngayon sa inyo kapag nag-online shopping kayo. Make sure na mababa yung shipping. Kapag na-compute nyo na feeling nyo naman is kaya nyo sa same price na lang din siya sa mall. Kapag nag-buy ka ng mahal na shipping, bili ka na lang sa mall ng item kasi magbayad ka pa ng shipping. Ganun din naman siya. So, ayan lang yung mga haul. So, punta na tayo sa mga pamili ko sa Palengke. Ito yung napamili natin kanina sa Palengke. Meron tayong talong. Para sa tortang talong, kalabasa, sitaw. Tapos may binili akong gata. Magagataan tayo ng sitaw at kalabasa. Tapos meron akong sili kasi nagawa tayo ng dynamite. Recently, nahihilig kaming ulamin yung dynamite. Tuturuan ko kayo ng technique para hindi siya masyado maanghang. Kailangan mo lang siyang linisin at tanggalin yung buto. Tapos meron tayong patatas and carrots para sa picadillo. Tapos may saging tayo. Tapos dito naman hotdog. Alam nyo ba na mas mura pala sa Palengke ang hotdog cocktail? Kasi sa SM, 50 pesos, 63 pesos. Pero sa Palengke, 50 pesos lang. So, 13 pesos yung tipid mo.
Tapos, bumili ako ng bangus. Pinaboneless ko, 2 pirasong maliit. 100 pesos. Tapos, premix na Shanghai. Bumibili na ako ng ganito, tapos niluluto ko na lang, piniprito ko. Saka ko babalutin. Tapos, pinambabaon ng mga bata. Para ready na. Tapos, kiniling and pork chop. So, ayan. Lulutuin na natin yung binili kong Shanghai. Premix Shanghai na nabili ko sa palengke. So, kilala ko yung pinagbibilhan ko nito. Doon ako bumibili sa kanya. So, 69. So, 69 pesos to. Tapos, binabalot ko na siya para meron na akong ready pangbaon kay ate Sap or pang ulam. Pag yung tipong tinatamad kami at may gusto namin naman masarap o lutong bahay pa rin. Hindi So, nagre-ready ako niyan once a week. Minsan sa isang buwan, nagluluto kami ng ganyan. So, ayan, niluluto na natin yung pre-mix Shanghai na nabili ko sa palengke. Worth 69 pesos yan. So, nakita nyo marami na. So, marami kang pwedeng gawin dito. Pwede mo gawin siyang meatballs. Lagyan mo siya ng harina, tapos itlog. Pwede mo na siyang gawin meatballs. But ako, ngayon gawin ko siyang Shanghai. Para may mga ready pambaon na ako. So, prefer namin, pag nagsha-Shanghai kami, niluluto muna yung laman bago ibalot. So, kahit katulad nito, nabili ko sa palengke, niluluto ko. So, habang niluluto natin yung Shanghai, tuturuan ko naman kayo kung paano maglinis ng mga meat and chicken or baboy nyo kapag galing sa palengke. Sabi nila, wag daw hugasan yung mga chicken or yung mga meat nyo kapag galing sa palengke. But kami, matagal naman namin ginagawa, hindi naman kami nagkakasakit. Ang ginagawa namin is, hinuhugasan namin ng asin. So, nilalamas namin yung asin, yung chicken, yung baboy, sa asin para mawala yung lansa sa yung dugo-dugo. Saka namin siya nilalagay sa ref. So far, hindi naman kami nagkakasakit. Wala naman nagkasakit sa ginagawa namin yun for matagal na. So, ako sa inyo, bumili kayo ng rock salt. Maraming purpose to. Ginagamit ko rin to panghugas ng mga gulay. Binababad ko yung gulay, lettuce for 30 or 15 minutes sa asin. Saka ilalamas ko siya, saka ko siya hugasan para maalis yung mga fertilize o yung mga insecticides na ginagamit nila sa mga gulay. So, mga mas, sa mga isda, hindi ko na siya ginagamitan na asin sa baboy lang. Nilalamas ko siya sa asin. So, ganito lang. Kuha lang kayo ng asin. Tapos, ilamas siya doon sa baboy para matanggal yung lansa, yung mga dugo-dugo. Saka ko siya itatago sa freezer. So, ayan lang. Feeling ko kasi nakakatanggal ng lansa, saka yung dulas-dulas ng baboy, yung asin. Para mo siyang sinescrub. Kaya natatanggal yung mga maruruming nasa kanya. Kasi minsan may mga lupa-lupa. Ewan ko. Para may mga itim-itim dyan sa mga baboy nyo. Ganyan lang siya. So, pag nahugasan mo na, lalagay ko siya sa microwavable. Freezer ko na agad. Hi, ate. Ayan si ate Iris. Panghapon yung pasok niya. Si Ate Sab, nasa school na si Ate Iris. Sabi ako, 1 to 3. Tapos si Iliana, tulog. Kumain ka na? Ano kinain mo? Ganito. Listahan na napamili ko kanina sa palengke. So, sa halagang 750 siguro to, bawas natin yung pamasahe, saka yung binili kong Joy and Scotch Brite. So, meron tayong Shanghai, 70 pesos. Yung mix na niluto ko kanina. 93 pesos pork chop, 59 pesos kiniling. Tapos, merong tayong wrapper, 12 pesos, bangus, dalawa. Medyo maliit yun, 100 pesos. Gata,
kalabasa, sili, paminta 37, saging 51, tapos yung hotdog na cocktail 50 pesos. So, parang nasa around 738 siya. So, meron ka ng giniling, Shanghai na pambaon, pork chop, saka bangos. So, actually, namili na rin ako sa grocery. Manok na pang tinola.